Hi everyone! It's, ano ba dito? It's December 30 already here. 10 o'clock in the morning. Galing ko. Nilabas ko na yung Lobster as I've said. Ayan. Malaki siya guys. Dalawa talaga ha. Yes, dalawa. Although ako lang mag-isa para partner. As if na may partner. So, bukas ko yan siya gawin. First time ko kumain ng lobsters, guys. Kasi, hindi naman sa natakot. Parang bang naano ako kung wala, ang laki naman. Parang ganun. Ang gusto ko talaga is crawfish or something like takla man siguro yan sa amin. Sa Bohol, takla yung sa amin. Crawfish ata. So, first ko muna, and then tingnan natin bukas kung paano ko siya lutuin. Siguro magre-research na lang ako kung paano ko siya lutuin. Siguro i-grill ko na lang siya with butter and garlic siguro. As easy as that. Pangit naman kasi kung masyadong complicated yung mga sa lobsters. I think it's better nga i-grill ko siya with butter and garlic. And then, yes, frozen siya guys kasi hindi kami masyado nakakuha dito ng fresh na seafoods or fish or whatsoever kasi nasa bukid kami, kung sa atin pa bukid kami, so wala kami dagat dito banda, so yun lang, frozen. So we'll see tomorrow guys. For now, matulog muna ako and then mag-ready mamaya for my last duty of the year. So hopefully okay naman ang shift namin mamaya and then I'll see you guys.
taba. Although frozen to siya guys, pero ang taba. Taba niya. Yan. And then, naputol. Check naman. Tapos, lagyan natin ng butter. Lagyan natin ng butter guys. Ang taba oh. Taba ng lobster. Water lang nilagay ko guys, tsaka garlic powder. Yun lang. Kasi pagkag ang taba ko. Grabe ang taba niya guys. Konti lang nilagay ko na butter guys kasi baka maumay ako. First time ko kasi makamay. Sprinkle ko siya na garlic powder. Sa akin lang yan guys, garlic powder. Lobster ko. Frozen kasi ako. Naano kasi yung butter ko dahil frozen kaya hindi masyado. So, yan. Nagpakita ko sa inyo guys. Ayan. Yan yung lobster ko. Ayan, grabe ang taba. Lagyan ko lang siya ng butter, garlic powder, and black pepper. Okay, so lagay natin siya sa oven. Lobster.